Merry Christmas, kapuso, kapamilya! Gagawa tayo ng pwedeng ihanda pang Pasko. Ang gagawin ko ay chocolate ice cream. Paborito ng kapamilya ko. Ang kailangan lang natin na ingredients: chocolate, all-purpose cream, condense. Pwede na walang Oreo at marshmallow, dinagdagan ko lang pagdadag flavor. Una, tutunawin ko muna yung chocolate. Nilagyan ko ng isang bowl sa ilalim yan na merong mainit na tubig para matunaw siya agad. Yung ice cream base natin, all-purpose cream and condense. Pwede kayo gagawa ng ibang flavor. Masarap. Kung prutas, pwede prutas, kung anong prutas na paborito nyo at gustong-gusto ng kapamilya nyo. Paghaluin ko na yung chilled na condense at all-purpose cream, yan yung ice cream base natin. I-mix mo lang yung all-purpose cream at saka yung condense. I-mix mo siya ng maayos. After that, pwede kang gagawa kung anong gusto mong flavor. Ihalo mo lang siya. Maliit lang na bowl ang pinaglagyan ko. I-transfer ko siya sa malaking bowl para mahalo siya ng maayos. Paghaluin na natin. Haluin natin ng maayos yung all-purpose cream at saka yung condense. Yan yung ice cream base natin. Haluin lang hanggang makuha natin yung tamang texture. Pag okay na siya, nahalo ng maayos, pwede na ilagay yung flavor. Ilagay na natin yung tunaw na chocolate.
marshmallow muna. Hintayin na natin matunaw na maayos yung chocolate. I-mix natin para lahat pantay. Yan, mix. Ilagay na din natin yung Oreo at chocolate. It looks yummy. Tumulo na yung laway ko. Pero hindi pa to pwede kainin. Bukas pa dapat siya i-freeze overnight para matigas na yung ice cream. Matikman natin siya bukas. Excited na ba kayo? Mukha pa lang, yummers na! Oo, dessert. It's yummers! Yummers! Oh, lagay na natin yung Oreo. Durugin muna. Gaya ng pagdurog ng puso ng ex nyo. Ha. Joke lang. Merry Christmas sa lahat. Masarap itets. Yummers. Eat yummers. Oh, haluin na natin para lahat masarap. Mix mo para halo-halo. Pantay yung flavor niya. Hindi lang sa ibabaw yung may chocolate, marshmallow at Oreo. Masarap yan. Pag matikman nyo, makakamove on na kayo sa ex nyo.